veteran. Yung nag-request sa akin ha, ayan po. Ready now! Go, go, go! Wala akong ginagawa rito sa may ayan. Yung mga tol, pupunta ng ano, Clark Global. Papasok sa ano, Citex, NLEX yan, ganyan papasok dyan. Dire-diretso tayo dito. Ito. Wigo! Sarap gamitin ng Aerox 155 mga tol. Ito. Let's go, yung dating.
Grupo Pilipino dito sa May Clark. Sakay na yung Pilipino. Yan, hindi pa po nakapunta dito sa loob ng Clark. Pasal na po kayo dahil marami din pwedeng pasyalan dito. Kasi kuya, hindi ko lang alam kung ano yung violation niya. So ayan mga tol, punta nga sila dito sa may ano, Clark International Speed. Ayan, mga ano, speedway. Sila mga tol, no? So may nakamotor na nag-race mga tol. Dito mga tol, papunta na nga yan, Puntana, sa kabila, sa kanan. Dito sa kaliwa, papunta ng ano yan, sa Mabalacat, dun sa may gate. So dito tayo pupunta sa may main gate, dun sa may Astro. Ito, dire-diretso lang tayo dito. Ang CDC food court, CDC office. Excuse me mga tol, yan, kahit walang stoplight dito mga tol, kailangan i-stop ka muna. First stop, first go. Yan yung tawag dito mga tol. Yun yung ibig kong sabihin sa inyo. Clark Museum, Kapampangan, yan, yan sa kanan. Pero tayo dire-diretso lang. Slow down, slow lang. Yun yung mga bahay dito mga tol. Parang nasa ibang bansa ka na, diba mga tol? Parang nasa Amerika lang tayo nung nagpunta ako doon sa panaginip, diba mga tol? Panaginip na, hindi pa ako nakapunta ng Amerika mga tol. Sana this year punta na tayo. Unahin ko na muna yung passport ko mga tol, ha? Wala pa akong passport, pasensya na kayo. Slow. Yung mga ba, parang nasa ibang bansa ka talaga. Wala lang slow dito. Meron dito slow. Asa walang slow. Diba? Woo! Sabihin sa inyo mga taon. Basta schedule natin magpunta doon sa kay New Clark City mga tol, ha? Wala pa tayong schedule doon. Sana pagpunta natin may tinatayo na sila rong bago para papakita ko sa inyo mga tol. So ako kakaliwa ulit. Yan. Yan, sa Pambato papunta ito. Diretso lang sa Pambato. Sa kaliwa papunta ng ano, main gate. So pupunta tayo sa ano, sa Pambato. Diretso lang tayo. Yan yung mga hotel dito. Napakarami mga tol.
nakasulat pa na Philinvest.